So yun guys, no? Jerwin Matibag. Good morning mga brad. Dito pala tayo ngayon sa Antipolo. So galing tayo ng Pasig. Dito ko na sinimula yung video ko kasi masyadong matraffic doon sa bandang Pasig, saka sa may Tikling, sa may junction. Grabe ang traffic doon, kaya dito ko na sinimulan kasi medyo magandang tanawin dito. Tingnan mo naman overlooking, di ba? So ayun guys, pauwi pala tayo ngayon ng Bicol. Ngayon April 19, 2023. So nung mga nakaraan week, hindi ako nakauwi, lalo na nung Holy Week kasi busy sa trabaho, kaya kailangan tapusin. Medyo hindi pa nga tapos, kaya siyempre okay lang yun, babalikan. Kaya yun ang dapat natin balikan na naman, di ba? So ayun guys, samahan nyo ako lagi sa aking pag-vlog. Pauwi na naman tayo ng Bicol. So siyempre eyes on the road para makaiwas tayo sa anuman sakuna. Siyempre ang sakuna naman, hindi naman natin alam kung kailan yan. Sabihin natin nag-iingat ka, pero naman hindi nag-iingat. Siyempre ganun talaga ang buhay, kaya kailangan ingat pa rin. Siyempre alam naman natin ang mga bagay na hindi dapat. Alam natin ang regulasyon na pinagbabawal sa mga batas, di ba? Pero siyempre yung mga nakaraan na aksidente talagang ako yung humihingi ng paumanhin sa mga basher ko dyan. Talagang grabe yung mga comment nila, pero okay lang naman yun sa akin kasi ganun talagang buhay. Ang importante, sinishare ko sa inyo yung mga kamalian ko, kamalian man o kabutihan. Ang importante, hindi ko yung pinagdadamot, di ba? Ganun lang naman yun. So ayun guys, may iba tayo ng usapan. Tingnan nyo yung lugar pala dito. Napakaganda ng daan din dito Akala ko nga doon lang sa Metro Manila yung ang maganda ang daan, pero dito pala banda sa maganda rin pala ang daan. Medyo kasi nakakalimutan ko yung mga lugar yung sa Teresa, Tikling, Junction. Yan, ayos din pala yung mga daan dyan. Antipolo, Baras, Morong. Yan, ayos talaga yung mga daan. Pero hindi ko sukat akalain na nagkaka-traffic na rin pala rito. Talagang punong-puno na talaga ng tao ang mundo, Kala ko nga dito sa lugar na to hindi pa gaanong marami sasakyan, pero grabe, kaka-traffic na. Lalo nung yung Sunday siguro, Sunday ng gabi, mga alas 6 yan. Grabe ang traffic dito kasi maraming namamasyal. Namamasyal sila sa mga magandang tourist spot dito. Tapos iikot sila dun sa may Marilaki, yun. Kasi nadaanan ko na lahat yan sa isang beses lang naman, pero ewan ko lang kung kailan masusundan. So yun guys, Morong na tayo. At yung hindi pa pala nakasubscribe dyan, pakisubscribe na lang, pindutin na ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga susunod na video. At siyempre pakifollow na rin sa Facebook page natin para lagi tayong magkakasama sa kulitan, di ba? So ayun guys, madadaanan natin yung Pililla, pero siyempre hindi na tayo pupunta sa windmill. Siguro matatanaw lang natin yan, pero hindi na natin kailangan puntahan kasi malayo pa yung pupuntahan ko. Pauwi pa ako ng Bicol, kaya yun. So focus muna tayo sa pauwi ng Bicol, saka na muna yung mga rides na pupunta natin yung kung saan lugar na magaganda, di ba? So ayun guys, samahan nyo ako lagi. Ride safe. So ayun nga guys, eyes on the road. Dito na tayo sa Pililla, Rizal. So malapit na tayo sa windmill, yung pinuntahan ko dati. Kung mapapanood nyo yung mga vlog ko dati, yan sa Facebook page o kaya dyan sa YouTube channel, yan yung mga lugar na napuntahan ko, ito na yun. Pero siyempre katulad ng sabi ko,
diretso tayo ng Bicol. Saka na muna ang mga pagagala-gala natin kasi malayo pa eh, wala pa tayo sa kalahati. Medyo na traffic nga ako rito kaya medyo mababa. So ayun nga guys, oh, mayroon na ako nakikitang windmill, ayun oh, kung nakikita nyo. Kaso sa video alam ko medyo malayo yan eh, kaya hindi nyo talaga makikita. Ayun oh, napakaganda talaga. Yun guys, oh, si Idol B. Alonso. Sarap siguro manirahan sa ganyan na subdivision din, ano? Napakasariwa ng mga hangin dito eh, kaya may enjoy ka talaga rito. Para na rin ito nasa Tagaytay. So ayun guys, ang labas pala natin ito dun sa Fami Quezon. Siguro Real Quezon yata yun. So pagkatapos ng Real Quezon yun, pagbilaw na tayo nyan. So ayun nga guys, medyo malapit na naman tayo sa Real Quezon. Yun o. So dito na yun guys, yung Pililya, yung pinuntahan ko dati na windmill. Dito yung banda oh, yung daanan dito. Dito oh, kaso siyempre hindi na tayo pupunta dyan. Diretso na tayo sa Bicol. Yun oh guys, oh, ganda ng daan dito. Tingin talaga tong aso na to ah. Ayun guys, oh, tanaw na tanaw mo na yung mga lawa doon oh. Yun na yata yung sinasabing Laguna Lake. Yun oh. Laguna Lake. Ito yung mga nakakamiss ng mga daanan dito, yung mga kurbada. Huwag lang dumulas yung gulong mo. Napakagandang lumiko. Oo, medyo madulas talaga pagbasa. Ramdam ko eh, nakadaan kasi ako ng ano, ito na I love Mabitak. So ayun guys, dito na pala tayo sa Mabitak. So may nagpa-picture doon sa Mabitak na yun oh. Kaso wala tayong time sa mga ganyan. Focus muna tayo sa pauwi ng Bicol. Yun o. So ayan guys, dito na tayo sa Fami Quezon. Ito yung sinasabi ko sa inyo, Red Horse. Yun, papunta dito, papuntang Infanta Quezon. So diretso tayo kasi pupunta tayo ng Bicol. Yun o. So ayan guys, diretso na tayo. So ayan nga guys, dito na tayo sa Barangay Lumban. Yun o, yung babae niyan, ano, yung tawag dyan, kalimutan ko na tuloy. Laguna Lake. Yun o. Ito, sabi nito tubig daw yung laman niya no. Mayroon dyan ano, tawag mo, generator ba yun? Yun o, lumban.
So ayan guys, pagsangha na tayo. Dito na tayo sa may crossing. So didiretso lang tayo kasi pag papunta dito, papunta ng Santa Cruz, Calauan, Laguna. Pag ganito, pag in-street lang natin yan, punta yan ng Louisiana, Cabente, yun na, Pagbilao, yun, dire-diretso na yan, Bicol, yun na, malapit na tayo dyan. Kaya shortcut po dito guys, kaya yan ang pinakamabilis na daan. Yun o. So dito lang yan sa may tapat ng simbahan na kulay puti. Sige po, babayin nito kami sa aming paglalakbay. Iwas po kami sa anumang pong sakuna. So ayun guys, diretso tayo guys, hindi tayo liliko dyan sa kanan. Yun o. Kaka-traffic na naman dito. Dr. Casimiro Garcia Sr. Ano? So ayan nga guys, dito na tayo sa Cabente Road. Ano? Medyo pahirapan din dito mag-overtake kasi maliit lang yung daanan. Kapag overtake mo doon sa kabila mayroon kurbada pa, mahirap. Tamang timing lang. Tulad yan, medyo okay na sana kaso baka mabulaga ka doon sa kabila yan o. Cabente, welcome to Cabente. Yun. So yun guys o. No? Jerwin Matibag. Yun o. Bibilis nila ano, Jerwin Matibag, yung mga naka big bike. Ay. Ayan guys o, mga naka big bike, Ducati Multistrada, Jerwin Matibag. So ayan guys, malapit na tayo sa Pagbilao, Quezon. Yan o, Tulokban, Tayabas, Lucena. Dito tayo sa kaliwa, punta tayo ng Lucena. Pero siyempre hindi ko na madadaanan ng Lucena. Doon na tayo yan sa ano, shortcut na tayo yan ang tagos natin Pagbilao mismo. So ito guys, nandito na naman tayo sa boundary. Salamat po. So ayun nga guys, Pagbilao na nga tayo. So ganun pa rin ang mga kalsada guys, medyo lubak-lubak pa rin pero okay lang yan. Importante okay ang panahon, tag-init kaysa tag-ulan mahirap. Basta laging eyes on the road, simple, drive safe. ay. So ayan nga guys, bitugong manok na naman tayo. Siguro dito na naman tayo sa zigzag road dadaan para medyo mabilis yung ano, kasi pag dyan medyo malayo, kaya dito na muna. Alright, let's go. Yeah. Wow talaga. Alam nyo guys, maganda talagang dumaan dito pag ang panahon ganito to talaga ang ano, kainit. Pero pag tag-ulan mahirap, pangit. Kasi pag tag-init, kitang kita mo yung ganda ng bitugang manok ko. Ayos na ayos ano. Oh. Ayun oh.
kulang nga ang tambay ngayon kasi weekdays. Pero kung weekend yan, grabe yung mga tambay dyan. So ayun guys, palabas na naman tayo ng bitukang manok. So ayun guys, dito na naman tayo sa tabing dagat. Sa bawat biyahe nyo sa papuntang Bicol, dito ka lang naman maaali eh. Oh. Kasi kitang kita mo talaga yung ano eh, yung karagatan. Pero ayos yung dagat dito, no. Walang alon kasi natatakpan siya ng mga ano, mga bundok-bundok na. Pero kung nakatapat yan sa mismong Pacific Ocean, yun, malalakas ang alon dyan. Yun, no? Welcome to Plaridel, Quezon. Raymond Bass sa Raymond. Grabe naman yun, yun si Mano mo naghahanap ng ano sa ano, alimango yata. Grabe pala ang babaw ng dagat dito pag ano, pag low tide. Yun o, magkano kaya ang ganyan ano, tama-tama ka pang subdivision lang ano. Siguro mga December nyan, tapos na siguro yan, para siguro hindi na magka-traffic dito, no. Yun o, tignan nyo guys o, Skyway siguro talaga to, no. Pag galing doon, diretso doon, para hindi na magka-traffic dito banda. Siguro mga December talaga ito, tapos na to sana, no. Kasi mabilis lang yung ano eh, yung paggawa nila eh. Yan si ate oh, si ate oh, bumabangking oh. Ayos si ate no. So ayan guys, kalawag na tayo. Ay, pero hindi na siguro tayo titigil dito kasi puno pa naman ang gasolina eh. Oh. Saka busog pa naman ako. Uminom lang ako ng Pocari. Oh, walang biyahe ngayon. Yun o, gateway to Bicolandia. Dami rin natambay dyan sa ano na yan eh, boundary na yan. Siyempre sikat din yung boundary na yan eh. Yan din ang lahat ng mga pa-picture-picture. Pero siyempre bago yan, malapit na tayo sa ano, Tabugon. Pag nadaanan natin yun, malapit na tayo. So ito na nga guys, Tabugon, yun papuntang Dait, Cam Norte. Ito Camarines Sur. Dito na tayo sa kanan kasi medyo malayo din ang Dait. Saka wala rin akong time na maggala-gala din. Gusto ko sanang puntahan yung Bagasbas Beach kasi yun daw ang pinaka-largest na boulevard in the Philippines. So iwan ko lang kasi parang i-break na yan ng nandun sa amin sa Partido area. Yun na siguro ang pinaka mahaba.
yung 13.5 kilometer siguro. Samantala dyan 8.7 lang yata yun eh. Welcome to Bicol! Kakauwi na naman. Yun ang pinakamagandang moment sa mga Bicolano, yung makakauwi ka sa bayan ng Sinilangan, no? Likit sa aso na to. So ayun na guys, Camarines Sur Province, Delgado. Yun, dito na naman tayo dun sa panahon ng checkpoint dati. Nakakatakot na checkpoint dati. Dito na yun guys, oh, kung saan ako na disgrasya, oh. Dito na yun sa lugar na to, oh. Ay nako, oh, grabe. So yan mga idol, oh, Star Kasaragay, kung saan tayo nadali. Nadali tayo ng banda eh. Talagang ang disgrasya talaga, hindi natin alam. Yun, oh. Yan si pare kuya. Ayos ang posisyon ni pare kuya. Bibigyan natin. Eh, sige, dyan ka lang at bibigyan ta ka. Siguro tanglay na siguro ang lubot eh, ano. Tarong na gana. Sige, mahinot na rin ako na nagilid ka na. Yun, ito tayo sa Lupi Kamsur. So ayun nga guys, Naga City na tayo. So hindi na muna tayo magtatambay-tambay siguro sa SM, kasi grabe ang init. Pagod na ako sa biyahe. So dito na ako, diretso na ako pa uwi. Ano, Robinson Place. So yan nga pala guys, yung hindi pa nakasubscribe dyan, pakisubscribe na lang sa akin channel. At siyempre i-follow na rin ang Facebook page ko, Yummy Boy Motovlog. So yan guys, ride safe always. Yeah, you got that yummy, that yummy, that yummy, yum.